Hi guys, balik reaction video tayo. This time sa game 2 to ng Lakers versus Nuggets semi-finals sa Western Conference to. Western Conference Finals. So, ito nakuha lang din natin to kagaya ng dati, katulad ng dati nung previous natin na reaction video, nakuha lang natin to sa NBA, yung official NBA channel nila sa YouTube. So, kung gusto nyo nang mapanood yung mga basketball na NBA, subscribe lang kayo sa channel. Alam naman natin lahat kung ano yung official na ano ng NBA. Ito yon yung NBA channel nila sa YouTube. So, pag tinignan nyo yung description nila, may nakalagay dyan. So, merong mga ano dyan, mga stats, statistics kay Jamal Murray. And then, meron siyang mga highlights din ng mga individual statistics ng mga players na mga star players, ang pangunahing players ng bawat team. Tapos, meron din dito mga highlights ni Jokic. Tapos, ng mga ibang bigatin din ng mga players, yung mga Hall of Famers. So, parang tinari lang nila dito, tas inilagay nila kung ano-ano yung mga milestone doon ng mga players na to, tapos ng mga players na naglalaro. So, pakibasa na lang. So, anyways, diretso na tayo sa reaction video natin. So, itong reaction video natin, ito final 3:09 or 3 minutes 9 seconds dun sa game ng Lakers versus Nuggets game 2. So, diretso na tayo sa reaction guys. Ito. So, balik natin yung video. Ang bola na kay Jamal Murray. Tapos, ang ginawa niya, tumira siya, tapos pumasok. Tapos, yung bola. Puntang Lakers. Tignan natin yung Lakers. So, ma-recap ko lang guys, ang lamang sana nito, nung kabuuan talaga ng laro, yung lamang nito is lamang ng Lakers. So, palaging lamang yung Lakers hanggang sa mga siguro mga early or late third quarter or early fourth quarter. Tapos, nakuhang makabangon ng Denver. Tapos, nakuha pa talaga nilang sila pa yung naungusan pa nila yung Lakers. So, parang lumamang pa sila ngayon sa Lakers. So, instead of kontrolado sana ng Lakers yung laro, tapos nagawang humabol ng Denver, tapos eto na tayo ngayon, lumamang na yung Denver ng 7 points dun sa huling tira ni Jamal Murray. So, ito ngayon yung problema ng Lakers na naman. So, bola na kay Schroeder. Dribble lang si Schroeder. Tapos pinasa niya kay balik kay Schroeder. So, ayan. Ito, natapalan siya ni Aaron Gordon. So, grabe yung depensa ng Denver, di ba? So, ayan. Kuha ni LeBron. Tapos, buti na lang, hindi na lapit na sa niyang mabitaw ng bola. So, ayan, kay Austin Reeves. Tapos, dribble ni Austin Reeves. Hindi siya pumasok, pero andun si Davis para mag-follow up. So, ito, lima na yung lamang. Balik sa 5. So, ayan. Si LeBron. Okay, yung bola na kay Brown. Balik kay Jokic, Jamal Murray. Dribble niya. Double team, pero para lang wala naman masyadong effort. Hindi pumasok. Ayan. Bilis ni Austin Reeves. Tapos na ito, tingnan nyo mabuti yung score guys. 5 lang yung lamang sana ng Denver. Tapos tinurnover pa talaga ni Davis. Tapos ewan ko lang bakit walang foul dito. Talagang wala nabitawan lang ni Davis, diba? Pero siya yung foul kay So, ayan, 5 yung lamang. So, steady tayo sa 5 lamang. So,
Yung bola na kay Jamal Murray, panasa niya kay Jokic. Oops, ito yung isa sa mind-boggling na nangyari dyan. Kasi yung bola sana, na-check up sana ni LeBron. Pero 5 yung mga dilaw dyan eh. Yung mga dilawan dyan, 5 eh. Tapos, hindi pa, wala man lang masyadong talaga, diba? Walang shuffle na nangyari para doon sa bola. Tingnan nyo. Tapos, parang wala silang nagawa kay Jokic eh. Nandun na buong team ng Lakers dun eh. Yun ang mahirap dito, guys. Kung tumira si, buti na lang talaga pumasok. So, yan ang dyan. Ito pa si LeBron, no? Tingnan niyo ang mukha ni LeBron. Patawa-tawa pa siya, pangiti-ngiti pa siya. So, tingnan niyo mabuti, guys, ha? Kasi tumira ng 3 dito si Austin Reeves. Pero tingnan niyo kung mabuti, kung ilan lang yung tao ng Lakers talaga dito. Tapos wala pang naka-low post. Paano pag nagminti si, di ba? Si Austin Reeves, sure nang walang nagre-rebound dyan sa Lakers. Tapos wala pa talaga dyan si LeBron. Ano pa siya ng sintas niya. Kaya, ko lang dyan, buti na lang talaga pumasok yung tira na yan. Kasi yung tira talaga, dumaan pa sa backboard. So, hirap talagang gumawa ng 3 na backboard, guys. Milagroso na pag pumasok yung mga tirang katulad ng ganyan, na galing pa talaga sa backboard. Sobrang hirap yan eh. Sobrang hirap i-calculate yan eh. Parang ang naglalaro ng darts yan eh. Yung backboard, yung yung ginasinta mo. So, buti talaga pumasok yan. Yan pangiti-ngiti pa siya. Parang hindi ko talaga nagustuhan yung ginawa ni LeBron na yan. Pangiti-ngiti pa siya. Paano pag hindi yan pumasok? Wala siya dun sa So, ang alangan naman na siya yung dun sa kabilang court, yung sa backcourt. Kaya niyang, pag may tumakbong pass break doon na at least 2 or 3 people, kaya ba niyang yun? Hindi naman siguro. Patawa-tawa pa siya paano ng sintas niya. Hindi ko siya masyado parang hindi ko nagustuhan to, guys, oh. Ito, paano pa ng sintas, patawa-tawa pa, oh. So, ito na ngayon si Jokic, siya yung may dala ng bola. Parang mismatch siya kay, di ba, kay Hachimura. Kasi ang liit tingnan ni Hachimura kay 7-footer kasi yan si Jokic, eh. Oops, hindi siya pumasok, but may foul. So, palagi to, guys, eh. Pag yung, pag yung Denver yung tumira, tapos, palaging pito talaga, palaging tumawag yung referee, di ba? Parang may call palagi. Pero sa Lakers, kahit tingnan nyo buong game ito, tapos yung game 1 din, pag yung Lakers talaga nag-drive to the basket, pag meron silang parang shuffle na nangyari, nag-aagawan sa bola, pag merong rebounds, parang ganun, wala talagang foul na tinatawag sa Lakers, guys. Or pag meron man, parang masyadong dahil lang yung mga tawag sa Lakers. Etong sa Denver naman, pag konting-konting lang, kahit tinatapa lang or parang binablock lang tapos may konting contact, talagang tatawagan ng foul. So, bilib din ako sa mga referee nito, guys. Sobrang sensitive sila doon sa ng Denver eh. Parang pinapagaan nilang buhay ng Denver eh. So, eto pa parang hindi ko siya nagustuhan, guys, kasi kahit hindi tumatakbo yung oras dyan, ginawa kasi ni LeBron dyan, parang pinapagulong-gulong pa niya yung bola. Alam naman natin na hindi pa tumatakbo yung oras eh, pero hindi ko pa rin siya talaga nagustuhan, guys eh. Nagilan niyo, alam naman natin na hindi talaga static pa yung oras dyan, pero hindi ko talaga siya nagustuhan, guys, kasi sa liit pa naman ng ilang segundo lang yun, kasi 49 seconds na yan, di ba? Sa ilang milliseconds na yan, kung gagamitin lang rason na at least makapagpahinga man lang para pagulong-gulungin lang yung bola. Parang hindi siya kapanipaniwala eh. Sobrang liit lang yan ng milliseconds na yan. Tapos, hindi ko siya nagustuhan kasi parang walang sense of urgency on the part of LeBron, di ba? Parang inaantay pa niya talaga na mag-assemble yung kabilang kalaban doon sa front court. So, tingnan natin,
Ito, oh, parang pinaano-ano pa talaga niya, oh. Hindi nga tumatakbo yung oras, pero wala na, di ba? Yung kalaban, nakapurma na dun sa kabilang korte, di ba? Tapos, pwede sana yung, pwede ang dapat siya ng ginawa ni Lebron dito, dapat tinakbo na niya agad yung bola eh. Dapat straight and drive to the basket yung ginawa niya, parang strong drive to the basket, pero parang pinagulong-gulong po talaga niya yung bola eh. Hindi ko talaga ito nagustuhan eh. Parang iwan ko lang kung anong nangyari dyan kay Lebron eh. So, iwan ko lang kahit masasabi kong fan ako kay Lebron, biggest fan ako ni Lebron, pero pag si Jordan yan, isang ano lang yan, tinakbo na agad niya Jordan yan, straight to the straight to the front court, tapos drive to the di ba? Drive to the basket or parang ng shot, perimeter jump shot na trademark ni Jordan, tapos papasok sigurado. Yung kaibahan talaga ni Jordan tsaka ni Lebron guys, ang full responsibility when it comes to parang mga sobrang critical na oras, gaya nito, ilang segundo na lang. Si Lebron, paano-ano pa siya eh. Hindi naman niya pwedeng idahilan na para makapagpahinga ng konti. Hindi naman eh, kasi ilang segundo na yan eh. Dapat kinuha na yung bola, tinakbo dun sa front court, tapos straight drive to the basket. Mag-a-attract siya ng mga players ng Denver doon para kung sakaling i-double team or triple team siya doon, pwede niyang ipasa yung bola sa ibang teammates niya na open, or at least maka-foul bet siya, di ba? Mag-a-attract siya ng, pwede siyang i-foul, so foul bet, or pag nag-ano pa, sortihin pa siya, pag nagka-end one pa siya doon. Pwede niya itakbo niya, tapos drive to the basket talaga, strong drive to the basket. Inaantay pa talaga niyang ma-assemble yung Denver dun eh. Sayang yung mga ganyan, mga decision making na hindi maganda kay Lebron. So, ayan, kaya agree ako dyan na hindi talaga makukuha ni Lebron yung GOAT na gustong-gusto niya na maging GOAT, pero talagang ito sana guys, na-steal na sana ni Lebron guys. Na-steal na sana ni Lebron to, kaso bad decision ulit. Tingnan nyo, yan yung ginawa niya. Mismatch sana kay Murray, tapos padaan-daan pa siya talaga kay Gordon dito. Pwede naman sana niyang i-dunk na yung bola dun sa yung bola talaga, or mag-passboard siya dito banda sa left side, hindi sa right side. Yung ginawa niya, talagang iwan ko ano nangyari dyan. Ito, mismatch na yan. Ito guys, pwede na sana niyang i-ano to dito guys, parang i-dunk niya dito. Kasi kung tingnan niyong mabuti, nasa ilalim pa talaga siya ng ring dyan, or kung hindi man lang, pwede niyang i-reverse dunk yan para sure ba. Or pwede niyang i-ano dito, kahit mag-passboard siya dito, kasi nasa ano pa naman siya yung momentum niya, hindi pa naman siya sobrang di ba? Pero ni-reverse talaga niya, parang doon sa kabila po niya talaga yung bola. Buluhan ako dito eh. Nasana niya i-dunk to eh. Iwan ko lang kung ano nangyari dyan. Sobra ako naguguluhan sa nangyari doon. Pero siguro dahil sa momentum ng laro, hindi na magawang ni Lebron yun. Pero sayang talaga yun eh, kahit sinong manonood dun, talagang sayangan sa pagkakataon na yun. So, ayan, pumasok ko talaga. Ito pa talagang si Murray yung palagi nilang pinapal eh. Alam naman natin si Murray na hindi nagmimintis yan. Pero wala silang magagawa. Si Murray lang naman yung primary ball handler ng Denver. So, pakahirap talaga ng sitwasyon ito. Ito pa ito guys, ito sana yung ginawa talaga ni Lebron kanina pa, kahit nung una pa. Excuse me. So, dapat talaga ginawa ni Lebron, drive to the basket talaga siya. Straight drive to the basket. Hindi niya ginawa kasi kanina eh. Pinatagal-tagal pa niya eh. Kaya naman talaga niya na mag-drive straight to the basket. Galing sa nito eh. Ito, bilis niya parang kung tumakbo siya, sobrang bilis. Hindi mo lang makapag yung Denver doon. Hindi mo lang sila
Dapat kanina pa niya ginawa yan eh. Nag-ano-ano pa talaga siya ng tres kanina. Yung tres naman niya, yung dahilan ng pagkatalo nila. Kasi yung tres, yung turning. Nung tumira siya ng tres na hindi pumasok, yun yung turning point talaga ng laro, guys. So, yun yung mahirap dun kay LeBron. Pag hindi, yung legacy talaga ni LeBron, parang sinisay palagi ng ibang tao eh. So, yun talaga yung, di ba? Halos lahat ng championship ni LeBron, ibang tao yung nagdala talaga. Siguro masasabi natin na yung points niya doon, laki yung mga individual stats niya doon, yung mga larong yun, pero baliwala yung lahat yun eh. Pag natalo kayo ng kalaban niya eh, yung nagligtas sa kanya, si Ray Allen, si Chris Bosh, si ano pa yung maraming doon guys eh. Taka-taka yung mga ni LeBron talaga. So, maliban lang yun dun sa talagang may talaga din, may kahit sinong mga pundit or mga sikat na sports analyst tulad ni Stephen A or ni Skip Bayless, lagi nilang kina-qualify kasi yung pagiging great ni LeBron, yung greatness ni LeBron, lalo na pag ando na sa GOAT conversation, laging may qualification, laging may parang ano ba tawag dito, parang malaging may question mark, di ba? Ito, tulad nito. Si Reeves lang yung kung sayang kasi yung effort ni Austin Reeves at yung team eh. Panalo na sana dapat ng Lakers ito guys, kundi man lang tabla para mag-overtime sana. Ito pa si LeBron tingnan yung ginagawin ni LeBron dyan. Talagang pinag-dribble pa talaga niya. Diyos ko Lord. So, dapat sana pinasan niya yan kay Austin Reeves. Open si Austin Reeves. Ilan lang yung lamang dyan? 5 lang. So, tapos, ito, open si Austin, pina-check up pa na talaga. Tina-turn over pa na talaga. Ilan lang yung lamang dun. Yung lamang dun is only 5 points. Pag pinasok ni Austin Reeves yung 3 points na yan, 2 na lang. Tapos i-freeze lang nila yung oras, diba? Palagi na nilang ipa-foul, tapos freeze ng oras. Yung ginawa niya, pina-check up pa niya talaga. Wala talaga. Hirap. Talagang napakaraming mali dito si LeBron James sa decision making niya. Tapos yung attitude din niya, kasi yung pasmal-smal pa nung nag-ano siya ng sintas niya, yung sa sapatos niya. Tapos yung bola parang pina-roll pa niya yung bola. So hindi mo lang siya nag-ano doon sa kahit hindi yung oras, pero yung kalaban kasi nakapurma na doon, tas hindi dapat ganoon yung ginawa niya parang irresponsible decision making doon. Ang liit-liit na pa naman ng oras, at tapos kailangan nila ng mabilisan talaga na kung pwedeng hindi pa organized masyado yung kalaban, attack the basket talaga, drive straight to the basket. Hindi mo aantayin na mag-assemble pa yung kalaban mo, yung opponent mo doon sa kabila, doon sa front court. Tapos ito pa yung panghuli pa na check up pa si LeBron doon, di mo lang niya nakita si Austin Reeves na open. Tapos ilang lang naman yung lamang 5 lang naman, di ba? So pag na-shoot yung 3 points na yun, palagi ang gagawin lang naman nila is i-freeze nila yung oras. So yan lang yung reaction ko dyan, kasi alam naman natin na si LeBron, tinatawag yan na may pinakamataas na basketball IQ sa buong NBA. Pero parang ngayong gabi, yung game 2 nito ng Denver tsaka Lakers, parang hindi ko nakita yun na ganoon kataas yung IQ ni LeBron. Kahit nung game 1, hindi ko siya na-feel na matalino si LeBron sa basketball doon sa mga game na yon, at saka sa game na to din. So, hopefully, yung gagawin ni LeBron sa game 3 is magkakaroon siya ng tamang desisyon, at saka parang killer instinct katulad ni Jordan, kasi yun yung kulang niya talaga na parang hindi talaga siya, pag sinabi kasing GOAT conversation,
parang hindi ko nakikita si LeBron na siya yung kapantay ni Jordan doon sa GOAT conversation. Para kasing hindi. So, palagi kasing pag nananalo si LeBron sa championship, may question mark talaga, may qualification talaga. Sino bang dahilan ng pagkapanalo ni LeBron? Kung hindi nasalba yun ni ganto ganyan, kung hindi yun nakuha ni ganto ganyan, kung hindi parang ganun ba, kung hindi na parang hindi na suspense ganito ganyan. So mahirap kasi pag ganun, champion ka nga pero marami namang question mark. Eto, pag na-champion si LeBron dito tapos talagang ang ginawa niya is he removed all the question marks. Isa ito sa mga moment na magpapasulido ng ni LeBron, ng parang legacy ni LeBron. Kasi when it comes to GOAT conversations talaga, hindi ko ma-imagine na si LeBron yung parang i-compare doon kay Jordan. Kasi si Jordan, totoong GOAT talaga yan. Parang si LeBron, hindi pa ganun si LeBron eh. Although, I'm one of LeBron's biggest fan kasi fan ako kay LeBron. So, kung asan papunta si LeBron, doon din ako kasi idol ko si LeBron. So, kahit anong team ni LeBron, doon din ako kasi ako big fan ni LeBron. Pero, kahit big fan ako ni LeBron, isa din ako sa mga kritiko sa mga decision making talaga ni LeBron. Lalo na sa mga ganito, yung mga last 3 minutes, last 2 minutes, last 30 seconds or 40 seconds of the game. Kasi doon ko nakikita talaga yung mga matatalinong basketball player. Kasi hindi naman yung basketball, guys, para ring chess match yan eh. Parang kailangan din ng decision talaga na yung decision na makapabuti sa buong team, hindi lang para sa pansarili mo. Kung gusto mo talagang manalo, dapat yung decision mo is yung buong team is aangat at mananalo yung buong team. Hindi lang yun para sa sariling stats mo or para sa sarili mong accolades and para sa sarili mong accomplishment, kundi para sa buong team na mag-champion yung buong team. So, dapat yung palaging iniisip ni LeBron na dapat ito yung gawin ko, dapat hindi ko gagawin yan kasi hindi yan maganda. Parang ganun, guys ba? So, talagang tamang decision making sa bawat laro. Lalo na sa mga panahon na ito na medyo papunta na talaga yung laro sa direksyon ng Western, kung sinong dapat i-represent ng West dun sa NBA Finals. Kasi dalawang team lang sila naglalaban ngayon eh. So kung sinong mananalo dyan, sila na yung advance, di ba? Sa NBA Finals, di ba? So yun lang, guys. At sana nagustuhan niyo yung reaction video ko na to. And then, kita-kita tayo sa Game 3 na reaction video ko kung meron mang dapat i-react. So, magre-react lang tayo kung meron talagang i-react. Kasi pag tinambangan kasi ng mga 30 points or 40 points yung kalaban, wala tayong i-react doon. Ganito lang na mga medyo close lang yung laban, yung score, medyo malapit-lapit lang. So, yun lang yung i-react natin. So, maraming salamat, guys. Kita-kita tayo ulit sa susunod. Bye-bye.